Nakakainis, di ba? Ayo, <laughs> Ay, what's up ulit mga po? Apo tayo, makalimutan na natin yung kapaa. Gamit pala ni kung TV hindi <laughs> ko alam. <laughs> Kahit nakalikal pa tayo nakilala, tigilan na natin dyan. Dahil lolo nyo ako, kayo mga apo ko. Kaya what's up mga kapo? <laughs> okay, pag-uusapan natin ngayon part 2 ng lagitik problem. Yung unang ginawa ko, napanood nyo naman siguro yung video. Uh, yung pinalta ng cam, camshaft bearing. Pero sobrang lakas na lagitik nyo, parang helicopter yon. Dito tayo sa minor na lagitik na laging problema. Ang karamihan na nakami ay okay. 125. Yung bang parang ano, yung sa intro ko ganoon, ganyan yung tunog. Tik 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 tik. <laughs> Sound effect ng puta. Ayun, yun yan. Pag-uusapan natin yan saan nanggagaling. Ah, uh, kahit anong gawin yon, madidinig yun sa ano. Madalas madidinig mo 'yon doon sa may bandang uh, fan cover. Doon mo siya madidinig. Akala mo nandoon 'yung maingay sa may magneto mo, baka may naipit, ganoon, nabato. Pero hindi. Ang talagang dahilan nun ay ito. Camshaft. Isa pa? Camshaft. <laughs> o kaya naman. Ito. Rocket arm. Yan. Usapan natin yan. Kung bakit siya lumalagitik. Yan. Okay. Unahin natin itong ano rocker arm. Pero yung sa Mio ay 125, madalang masira to kasi roller type to eh. Ah. Uh, hindi ka size sport din na uh, flat. Yan talaga medyo malakas 'yon. Ito roller type. kaya madalang masira itong rocker arm. Uh, ang unang kalalang na may check nyo dito itong bearing. Kung umuuga na siya. Kung alog tong bearing na yan ng maliit. Pag, pag alog yan, madidinig mo na niya, may lagitik siya. tapos check nyo tong tapet screw pag ito'y pud pud yan ako binsan yan. nakukuha naman sa tune up yan pag yung dito ang problema Alam, malaki tong valve clearance mo uh, adjust mo lang siya, balik mo sa standard gamit ng pillar gauge yan 8 intake 10 yung exhaust yun yung madalas na ginagamit para tahimik pero ako hindi ganun yung set ko. Mas gusto ko yung medyo malaki yung exhaust. Uh, ginagawa ko sa akin 8 uh, ang intake tapos mga 15 yung aking ano, ah uh, exhaust medyo may konting lagitik yun, pero mas mas gusto ko yung pakiramdam nun para sa akin lang ha, hindi tayo pare-parehas uh, sa personal na ano, driving style ko, mas trip ko yon mas nakakabuga ng konti yung makina yan. Yun ito yung isang posibleng day lang kung bakit merong lagitik yung motor mo. Pero madalang to. Siguro ah. nakagawa ko nito mga tatlo pa lang. Kaya lang yun naman na flat yung bearing. Ewan ko, nung ginawa nun. Masyadong uh, puwersado motor nun. Ito yung pinaka talaga. eto yung totoong dahilan. Kung bakit may lagitik. Ah. Uh. Ito muna sa head lang pinag-uusapan natin ha. <laughs> yun lagitik na parang ano lang yung minor lang pero maaasar ka. <laughs> minor pero nakakaasar. Yung nadidinig mo ba? abang pag minor ka tahimik. Sabang tumatagal. Habang nabiyahe ka ng medyo malayo. lumalakas siya. Pag lumamig tahimik ulit. Ito yun. Camshaft. Ginawa ko itong video kasi kanina Uh, mayroon akong ginawa isang tropa eh hindi nakati sabi ko sa kanya sinintensya ko yung motor niya ito ang sira ang problema ay kami ng lockdown wala kami nabili so hindi niya matiis pinagawa niya sa iba ayun pinagawa ka makalawa kagabi nag like PM sa akin eh ang sakit na nangyari pinalitan ng connecting rod black lahat na pinalitan mabot siya ng 7,000 wala nangyari o, dinala dito kanina. Ayun, meron na akong stock. Pinalitan ko. Ayun, para nagdahilan lang na wala na. sayang. Okay, tingnan natin. Paano malalaman kung sira? Siguro yung, ewan ko sa iba, ibang mekaniko, pag kasi nakita nila to, ang sa, ayan, focus natin. Pag nakita nyo yan, na na siya. Ayan, may kanto na. Kahit manipis na manipis yan, madidinig mo yan. Madidinig mo na na malakas yung lagitik. Itong isa na to, ang na lagitik nito. Yan. Dapat ganito siya sa kabila. Yan. Wala ka ma hindi siya kumakanto. Ito ibig sabihin nito, nahukay na katatama dun sa yung rocker arm. Ah, sakit ng Mio i125 yan, talaga. Yung totoo, ah, Real to ka, wala nang bulahan. Toto yan. May mga model na na ganito, usually mga 2017 model, malambot yung camshaft. Ito laging problema. Yan, yung late, yung late na 2016 tapos yung early na 2017 model, ito madalas na problema. Logitech. Ano? Kanto siya. Pag inikot mo, ito wala. Wala siya dito. Wala sang gas-gas. Ito meron. Yan. Manipis lang 'yan. Mga mga 10 lang sa ano yan, point uh, 0.10 mm. Pero ang lakas na yan o ito pa isa eto Bagyalan lang to may nakita ko na post nito sa MIMC uh, ah, pinicture niya ganito ba't daw may lagi tayong yung motor niya na daw kaya probably sira nakita ko yung picture niya eto kamukhang kamukha nito yan yung ibabaw lang pero meron siya gasgas na yan yan na po yun ibig sabihin nun palitin na yung camshaft mo pero kahit na ganyan yan, kahit gasgas -gas yan, o oh, may lagi tikim motor mo, huwag ka mag-alala, hindi ka titirik yan. Actually, mas bibilis pa nga yung motor mo pag ganyan eh. Kasi parang naka-regrind yung cams mo. Kaya lang, yun lang, may, uh, hindi mo mapatino yung, isa pang ano nito, isa pang uh, uh Simptomas uh, symptoms nito, na may sira yung camshaft mo. Yung pag yung minor mo, hindi na mapatino. Pinalinis mo yung throttle body, nagpa-FI ka. Yun. Pero yung minor mo, taas baba pa rin. Minsan mataas, minsan mababa. So, ito pa rin ang sira. Palitin na yung camshaft mo. Okay? Yan e na yun. Sa tayo magawa, video-video eh, lang muna tayo. Okay? Pag may lagi take, o mag-ship ng kung ano-ano, nadidinig nyo sa fan. Doon mo talaga madinig yun, kasi nagbabawas yung tunog from head, papunta doon sa likod. So, kailangan mo siyang ipacheck ang yung uh, rocker arm camshaft. Ayan, pag yung dalaman na ito okay, okay siya, okay siya talaga. Walang problema dyan, napansin nyo. Pero meron pa rin yung lagitik. Ah, yun, doon ka na magtaka. Baka medyo pang ilalim na yung problema mo. O kaya naman, pwede rin yung piston ring mo. Ang maluwag na, depende sa odo. Kaya pag may nagpapagawa sa akin, madalas tinatanong ko siya. O, nag-PM sa akin. Boss, ano kaya sira nito? Ganun. Tanong ko agad, ilan yung odometer ng motor mo? Yun. Doon na ako nagbabase eto yung mga ganito usually mga ano to mga 2 years ah uh, depende sa paggamit may nito mga nag-aangkas <laughs> si ragad yan masyado silang piersado oh uh, ayun uh, lang muna sa ngayon at ingat-ingat uh, ulit tayo ayan uh, ano uh, para sa may mga legit problems sana naintindihan nyo at uh, sana nagets nyo yung paliwanag ko <laughs> Pero sigurado yun Tested natin yan Hindi tayo mapapaya Sabukan nyo Ang halaga ng camshaft Baka mamaya ma na na makain ng presyo Pagkakalang ko sa Yamaha 1680 Yung labor Depende sa gagawa Sa mekaniko nyo Pero kung Papapalitan nyo to Sabay nyo na yung Para press yung head nyo ha? Pahasa nyo na yung balbula Tapos pa palitan nyo na yung valve seal para gumanda yung compression nyo ulit yan Shoutout uh, shout out ulit tayo uh, para sa mga ito shout out sa inyo at uh, wag muna ulit tayong lalabas dito lang tayo sa loob at uh, mag iingat tayong lahat keep safe everyone God bless.